Napanood nyo na po. Napanood nyo na. Ako hindi ko napanood yung fever eh. Pero yung sa nakita ko po, no? Sa mga balita eh, talo po tayo. Nakakalungkot kasi um, talagang alam nyo naman po na number one na sports ng mamamayang Pilipino ay basketball mga kababayan. Kaya po, ayan, nakikita nyo naman po doon sa ating um, eh. <laughs> baliktad. Nakikita nyo naman po na pati ang ating presidente, ang uh, first family ba kasama buo sila or si Sandro lang tsaka yung isang kapatid na no, tsaka si Bini so pati po si PBBM ay nanood ng basketball eh pagka Pinoy po mga kababayan talagang am um, ang puso natin nandiyan eh um, dekada 90 pa lang no o mga 19 1990s ay eh, kasagsaga ni Jaworski pa yata yon kung hindi ako nagkakamali doon kami sa Tondo Maynila sa May Street talagang yung bahay namin kasi may TV eh. Tapos yung tatay ko mahilig manood ng basketball kahit hindi marunong mag-basketball. No? <laughs> so, yung mga kapitbahay namin, nandiyan sa siguro may mga 20 hanggang 25 yung nanonood kasama namin nung, nung nandyan. Masaya, masaya. So, ngayon, ang topic natin, etong mga nambabas kay PBBM at kay Sandro, mga kababayan. So, syempre, alam niyo na ba po, na makitaan lang nila ng konting pahinga yung um, mga tao, eh G na G po sila dyan, no? Mga bossing, G na G sila dyan. Ayaw nilang nakikita na nagpapahinga ang ating presidente. So ngayon, binasa ko yung mga comment dyan sa comment section. Merong kesyo daw, wala bang trabaho si Sandro? Wala bang trabaho sa Ilocos? Bakit nandiyan yan? So ganon sila. Ganun sila na ang akala mo, ang touring na nila sa first family, eh, dapat walang pahinga yan. Dapat 24 oras na, na nandyan yan, nagtatrabaho. Yun ang tingin nila. Pero pag sinanay Lenlen, -len, eh, deserve naman niyang magpahinga. Eh, deserve naman yan pumunta ng New York. Deserve naman yan magliwaliw. Deserve naman yan bumili ng mamahaling bag. So, eto po, yung pagpunta, mga kababayan, ni PBBM na binabas nila, ni PBBM, ni Sandro Marcos, at ni Bini, no? Eh alam niyo naman po kunyari player kayo, no? Kayo yung naglalaro doon. Nirerepresenta niyo ang Pilipinas kagaya ni Jordan Clarkson, ay, grabe yung tao na yan. Grabe ang pusong Pilipino ng tao na yan. Kagaya ng ibang mga players, pag nakita nila na, uy, nandoon si presidente na nanonood ng live sa atin, nakasuporta sa atin. Eh di ba mas malaki ang tsansa na maipanalo nila. Unfortunately, kinulang lang po, kinapos lang talaga. No? Makita mo yung presidente mo, nako, ang presidente natin pinapanood tayo. Sumusuporta. Hindi lang 'yan, mga kababayan, yung nagliliwaliwo, nanonood lang ng basketball, oh, ang daming problema ng bansa nanonood ng basketball, oh. Paminsan po, pwede silang mag uh, pahinga. Tao din po yung mga 'yan. Hindi po robot na, na oh, gasolinahan mo, oh, bateryahan mo ulit, gagana na ulit. Deserved yung mga yan na magpahinga. At yung pagpapahinga nila, nakakabus sa ating mga player, miski po doon sa mga manonood. No, mas gaganahan silang manood. Kasi nandoon ang suporta ng ating mahal na Pangulo. Basahin natin, Manila Bulletin News, PBBM at Philippine Arena. President Ferdinand Marcos Jr. and Ilocos Norte representative Sandro Marcos were spotted together watching in Gilas Pilipinas game against the Dominican Republic at the Philippine Arena on February August 2025. Mga pinklawan, miski po nang nanay ninyo ang nakaupo, no? Kaso hindi, kawawa. <laughs> Sorry, hindi yung nanay ninyo. Oh, Um, ano yun, imagine na lang natin yung nanay ninyo ang nakaupo. Sige, pagbigyan na namin kayo. No? Kunyari yung nanay ninyo ang nakaupo. Oh, imagine natin yung nanay ninyo ang nakaupo. Kunyari. <laughs> ang kunyari lang kasi. Eh. Di ba? Pupunta at pupunta pa din dyan yung nanay ninyo para magsuporta, para sumuporta. Miski po ako siguro kung nanay ninyo, kunyari, nakaupo, kunyari ulit. No? Matutuwa ako sa nanay ninyo. No? Bakit sa unang iisipin ko oh, 'yung presidente nakasuporta suporta doon sa ating mga mga manlalaro. Hindi ko ibabash na ginagawa ng kagaya ninyo. Oh, bakit si Sandro nandiyan, wala bang trabaho 'yan? Puro na lang pahingay ang mga 'yan, puro na lang party ang mga 'yan. Isipin niyo din 'yung magiging positive na kalalabasan nung pagpunta nila at pagdalo nila sa panonood nung FIBA World Cup, no? Isipin nyo na lang yon. Kahit po ikaw, Isko niyan. O, oh, si Isko ang nanalo. Malamang nandyan din si Isko. Si Pangulong Duterte nga, nanonood dati eh. ba? Diba? Bakit pag si PBBM, eh binabas? Pero, mahal na Pangulo. Nood ka lang dyan, no? Sa susunod na game ulit, kasi um, talagang binubus mo yung mga player. Makita kanila nako ang presidente natin manonood oh, gagalingan ko talagang. Uh, ipapakita ko sa kanya na talagang ang Pilipino ang namumuno sa basketball kaya lang hindi pa po ngayon medyo siguro dadating din tayo sa punto na yan mga kababayan ah. pero dapat simula pa lang umpisa pa lang dati pa lang dating dati pa lang no ang sinundan natin sanang um, sports ay ano uh, football mga kababayan. Dahil yung height na, sa height ng football, hindi masyadong nangangailangan ng height. Yung si meron ng liksi ang Pilipino. Yung gilas, magilas ang Pilipino. No? Yung pangangatawan, akma naman sa pagpo-football. Si Messi nga, 5'6 lang yan eh. O, kaya lang, sana pag-isipan nyo bago kayo mag-bash. Hindi, oh, ayaw namin dyan sa Pangulo na yan. Oh, wala ka nang ginawa kundi magparty, manood ng bas basketball at kung ano-ano. Huwag -ano. ganon. Pagbagsak niyan, no? Pag nagkamali, o, oh, ah, hindi, pagka, pagka pumalpak ang Pangulo, sama-sama tayo. Isang bangka, buong Pilipinas. No? Kaya dapat subukan yung sumuporta. No? Kami kung nanalo si Nanay Lenlen, -Len, kung nanalo, kunyari, Bakit kapag ka nananalo, pag word na si Nanay Lenlen, talagang kaakibat kailangan yung kunyari, ano? Kung kunyari nanalo si Nanay Lenlen, oo Susuportahan namin. Sisikapin namin na magtagumpay siya dahil tagumpay ni Nanay Lenlen, tagumpay ng sambayan ng Pilipinas. Ganun lang 'yun. So yung mga tao na 'yan, yung inihahalal natin, mga tao lang din po 'yan. Kagaya ninyo, no, na napapagod na napapagod. Hindi yung porkit nakita nyo, nanonood ng basketball eh, wala nang ginagawa. hindi, minsan hindi ko alam sa inyo, yung mga anti-government, no? minsan hindi ko alam sa inyo, requirements ba sa inyo yung mahina ang utak? Requirements ba sa inyo yung aanga-anga? Kaya ganyan yung mga utak ninyo. Requirements sa inyo yung um, kailangan dapat lutang tayo tsaka parang lugaw lang lagi kinakain natin pag nag-isip tayo. Requirements ba sa inyo yan? Tanong lang.